Nga pala si Renz, nagtuturo ng investing. And kung hindi mo pa ako masyadong kilala, panoorin mo itong video na pop-up dito para magkaroon ka ng idea about sa akin. And ang channel na ito ay hangad na makatulong sa kapwa Pilipino na willing mag-invest dito sa ating merkado. So dito sa ating bagong portfolio tracker, pwede na tayo mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. So para magkaroon ka ng account, puntahan mo lamang itong more ng aking channel and pinutin mo lamang itong learn more about investing and mag-create ka lamang dito ng account. And kapag meron ka ng account, puntahan mo lamang itong portfolio tracker and pwede mo nang magamit itong, and ito yung mga step by step kung paano gamitin itong ating portfolio tracker. Nandito tayo ngayon sa Simply Wall Street sa Discover tab, and today merong dalawang nadagdag sa high insider buying ng mga stocks dito sa ating bansa today. So ito yung ating pag-uusapan and titignan natin kung worth it ba yung dalawang nadagdag dito na ating reviewin. So as of today, meron 31 companies na matataas yung high insider buying dito sa ating bansa, and today merong dalawa dito tayo mag-focus. Ito ay ang FEU and CIC. Sa unang tingin pa lamang sa dalawang kumpanyang ito, maganda na ito reviewin kasi alam naman natin na ang FEU ay kilala ito as school stock dito sa ating bansa, and continuous din sila nag-expand not only to the Philippines but also internationally. Ang CIC naman ay kilala din ito pagdating sa kanilang mga electronics product katulad ng mga aircon, ref, and many more na appliances na talagang subok na at talagang ginagamit din ng mga Pilipino sa pang-araw-araw. So kung mag-focus tayo sa kanilang ownership, ang pinaka-latest insider transaction dito ay noong November 14 na mayroong pinasok na sa 236,000 pesos, and ang role niya sa kumpanya ay isang COO. And ang kanyang maximum price sa pag-enter dito ay nasa 695 pesos per share. And over the past 1 year, siya lang talaga yung pumapasok dito sa FEU. So na kung mag-focus tayo dito sa ating stock search na naandito na sa ating portfolio tracker today, search lang natin dito ng mabilisan ang company FEU para magkaroon tayo ng idea sa kumpanyang ito. So as we can see sa share price ng kumpanya over the years, talagang continuous naman itong lumalago, pero nagkaroon lamang ng konting pagbagsak sa kanyang share price. Itong kumpanya ay nag-list sa merkado noong July 11, 1986. So matagal na rin pala itong nakalist sa bansa natin, and as of today ang kanyang market cap ay nasa 16 billion pesos or halos 17 billion pesos. And meron itong dividend yield na nasa 4.5%. And also meron itong payback time na nasa 6.43%. Now in terms of the revenue over the years, makikita natin na talagang continuous itong lumalago, And ito yung isang indication na talagang growing yung business ng kumpanya. Sinasabayan pa ito ng kanilang income. So now, kung mag-focus tayo dito dahil sa pag-drawdown ng kanilang share price, I think ito dahil sa news na nakita din natin. So ito pinablish noong October 15, 2024 sa Business World. FEU's first quarter net loss widened to 99.76 million pesos. Compared to the same quarter last year, ito ay nasa 73 million pesos lamang na loss ng kumpanya. Now, in the first quarter revenue naman ay nag-increase ng 6%, amounting to 616 million pesos from 581 million pesos. So yung pagtaas daw ng kanilang revenue ay dahil sa pagtaas ng enrollment sa mid-year term ng company. Pero we have to understand na tumaas din kasi yung kanilang operating expenses ng 15%. So yung dahilan ng kanilang first quarter loss ay dahil ito sa seasonality of tuition revenue recognition. Pero for me, I'm very optimistic din dito sa kumpanya. And even today, I have an ownership there. Sa industry breakdown ko, mayroon akong 3.06% na nanggagaling sa educational industry. And as of today, sa portfolio ko meron akong hawak na STI and also ang company FEU. So ang FEU ay meron na akong total returns na nasa 31.68% sa company ito. So I'm very optimistic pa rin dito sa performance ng FEU over the long run kasi continuous pa rin na dumadami yung nag-enroll sa kumpanyang ito. Alam naman natin, isa na itong institution pagdating sa education industry dito sa ating bansa. Now as we can see to the financials of FEU, yung kanilang diluted earnings per share over the years ay continuous pa rin tumataas. From 2014, ito ay nasa 42 pesos per share, and today ito ay nasa
77.90 pesos per share. Ang kagandahan dito sa kumpanya, continuous na bumababa yung kanilang utang na kinikater. Noong 2020, yung kanilang utang ay nasa 2.6 billion pesos and today, nasa 1.8 billion pesos na lamang ito. So pinapakita lamang sa atin yung kagandahan ng pagbabawas nila na kanilang utang. And dahil doon talagang gumanda yung kanilang current ratio, quick ratio, and also yung kanilang debt to equity ratio ay nasa 10% na lamang as of the latest financial report of a company. Now as we look to the dividend of FEU, continuous naman ito nagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders, no? Talagang from 1992, so mas matanda pa sa atin yung dividend data ng kumpanya, talagang nagbibigay na talaga ito ng dividend. And ayun, continuous din itong lumalago ang kanilang dividend na naibibigay sa kanyang mga shareholders. So, kung mag-focus tayo dito at sasaliksikin natin kung gaano ba ka-healthy yung pagbibigay ng dividend ng FEU, as we can see, talagang very healthy ito. From 2020 until today, ito ay nasa healthy situation. Imagine, noong 2020 nagbibigay lamang sila ng 328 million pesos na dividend and yung kanilang free cash flow during that time ay nasa 1.1 billion pesos. So ibig sabihin, yung room for improvement and growth ay hindi lamang nakafocus sa pagbibigay ng dividend bagkus pwede pa nila itong improve sa kanilang business, maging efficient, magbayad na kanilang mga utang, which is ito nga yung ginagawa nila, unti-unti silang babayad na kanilang mga utang. And as of today, ganun din yung pinapakita talagang performance nito, no? Nasa 1.5 billion pesos ang kanilang free cash flow and ang dividend paid nasa 679 million pesos lamang. So there's a room for improvement pa rin sa kumpanyang ito. Ibig sabihin, in short, nasa very healthy situation yung kanyang dividend. And over the years, yung kanilang dividend yield from 2.2% to 5.3% na yung naibibigay nila na dividend yield. So I think for a long-term investor, para sa akin ay it's safe to say na maganda paglagakan ang FEU as of the moment. So in terms of our initial information, nasa hold daw tayo dito sa FEU. So we have to find that kung talagang hold ba talaga dito sa FEU, no? Now, in my conclusion sa FEU in terms of their valuation, kung ikaw meron ng ownership today, mas maganda na i-hold na natin ito and hayaan na natin na umingkris yung kanyang share price. And as a dividend investor, talagang maganda paglagakan ito over the long run. And as we can see to the previous video natin sa pag-review natin dito sa FEU, talagang over the long run, talagang nabibit niya ang ating index, not only our index but also the SPY. So consistent niyang nabibit over time yung mga iyan. And I think FEU is continues na magpo-prosper ito, no? And alam naman natin na education stock ay talagang patuloy na tinatangkilik ito. Na kung nagbabalak ka pa lang na mag-invest sa kumpanyang ito or papasok ka pa lamang, para sa akin, it's safe to say na antay mo munang bumaba pa yung kanyang share price bago ka mag-re-enter dito. No, it is better na magkaroon tayo ng margin of safety na nasa 30%, no, para meron tayong buffer, no. This is the information kung paano ako nag-invest sa mga kumpanya na pinaglalagakan ko. Now, susunod natin na titignan ay ang kumpanyang Concepcion Industrial Corporation. As of today sa kanilang ownership, inside the transaction, ang pinaka-latest na bumili dito, November 13, 2024, and bumili ang kanilang chairman of the board na si Raul Joseph Concepcion ng 3.2 million pesos worth of stock and sa maximum price na nasa approximately 14 pesos per share. And si Raul Joseph Concepcion ay nag-increase yung kanyang ownership ng 28%. Yung mga ibang investor naman dito, katulad nitong Grandeur Peak Global Advisor, ang kanilang investment ay nabawasan ng 47.2%. And ito yung pinakamalala na pagbawas dito sa CIC as of today. Na kung magpo-focus tayo at i-research natin itong CIC sa ating stock search, sa ating portfolio, nag-list ang CIC sa ating PSE noong November 27, 2013. And ang payback time year to date ay nasa 5.6%. So during that time nang binili ko itong CIC, sa akin naman, ang conclusion ko dito, ito ay nasa turnaround business. Talagang naapektuhan sila ng pandemic. Maliban doon, talaga mahina yung bentahan talaga ng mga majority of the revenue na segment nila. And
As of today, no, talagang bumabawi. Ngayon pa lamang sila bumabawi yung kanilang paglago ng kanilang revenue. And if I'm mistaken, talagang nasa all-time high na rin yung kanilang revenue as of today. However, yung kanilang income ay talagang hindi pa rin talaga nakakabangon simula noong 2019. One of the reasons kung bakit ako nag-invest sa CAC as of today ay dahil sa kagandahan na kanilang management. Kung mag-focus tayo dito, yung management information na ito pinapakita lamang sa atin na nasa quality business ang kumpanyang ito. So, sa ating portfolio sa call financial account sa CAC, so meron na tayong 19.92 or halos 20% na kinita sa ating investment sa pag-invest natin dito sa kumpanya. So in terms of financials ng CAC, simula noong 2021 until today, continuous na nag-increase yung kanilang revenue. Kanilang total utang din na nakikita natin, continuous iyan nababawasan. So magandang indicator yan o indication yan. And ang kanilang current ratio and quick ratio ay nasa healthy situation din. And ang kanilang debt to equity ratio ay nasa 10%. Sobrang baba lamang ng utang na kinikater nitong kumpanya as of the making of this video. Now in terms of dividend ng CIC, continuous naman silang pala nagbibigay ng dividend from 2014 until today, no, 2024. So maganda na ganito yung nakikita natin sa kumpanyang ito. Maganda yung kanilang free cash flow separation to the dividend paid. So ibig sabihin there's a room for improvement and growth pa dito sa kumpanyang ito. Now in terms of initial valuation dito, ito ay nasa buy. So let's focus on that matter, no? So as of today, ang aking fair value dito ay nasa 20 pesos per share. So definitely, itong kumpanyang ito ay nasa undervalued pa rin until today. Ang aking buy below price ay nasa 14 pesos per share. So that's around 40 or halos 43 pesos per share na upside potential. Kung ang presyo niya today nasa 14 pesos, meron pa rin tayong makukuhang malaking investment sa kumpanyang ito, no? Kung maabot niya yung fair value na nasa 20 pesos per share. So ang market cap nito today ay nasa 5.4 billion pesos, and ang last na punta ng kanilang market cap sa 5 billion pesos ay noong 2023. And kung mag-focus tayo sa kanilang share price noong 2023, ito ay nasa 14.5 pesos per share din yung kanilang share price nito during that time. Now, as we can see naman sa kanilang operating income, so as we can see, mataas din ang gross margin ng kumpanya, nasa 32%. And ang operating margin medyo dito masyado nagkalayo, no? Nasa 6% lang yung kanilang operating margin. So, ibig sabihin yung kanilang operating cost ay malaki talaga. And as of the moment, so ito yung tinitignan din natin, no, sa kumpanyang ito. And mas maganda na maging efficient pa ang kumpanya. And over time, nakikita din natin na talagang ini-improve nila yung kanilang operations para maging efficient din. Ito yung dalawang kumpanya na mayroong high insider buying ratio dito sa Simply Wall Street. So kung gusto mong gamitin itong Simply Wall Street, nasa description or nasa comment section below yung link kung paano mo ito gamitin. And also, kung gusto mong gamitin itong ating portfolio tracker na pwede ka na mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. And ito yung ginagamit ko today para mabilis ako makahanap ng mga kumpanya na pwede kong paglagakan. This is pse warrior na lagi nagpapaalala, invest wisely, and see you on the other side. And bago ko tapusin ang video nito, kung gusto mong malaman yung iba pang mga kumpanya na mayroong mataas na insider buying dito sa ating bansa, panoorin mo itong mga video nito dahil magkakaroon ka ng idea sa mga potential mong pwedeng paglagakan dito sa ating bansa today.